Yung luto namin ngayon, ito po yung luto namin, tawag nito, keri-keri. Yan po naluto nila. Ay, nila pala. Hindi pala sa akin to. Ayan, masarap to. Buntot ng baka, guys. Ayun, sutanghon. Masarap yan. Ito, lulutuin pa namin to. Dahil, 65, no? 65 birthday na, no? 65 birthday na po ngayon ng aming tito. Ayun po siya. Relax lang, bagong gupit pa. Yan. Siya po yung, sa kanyang birthday to, pero siya po yung nagluluto. Dahil siya lang po yung magaling magluto dito. Ito yung assistant niya. Shout out dyan kay Jeneline Escobedo. Siya yung nagluluto ngayon. Yun pa isa. May isa pang assistant. Ito talaga yung original na assistant niya. Medyo pagod na talaga. Ayan, matambakan pa siyang hugasan dyan ngayon. Nagluluto pa. Spaghetti pa may lulutuin naman. Ito yung mga katropa dito sa loob. Hi. Ay, natumba! Gosh. Ano yung masasabi mo sa birthday ni Daddy Permen? Uy, wag ganyan, wag ganyan! Ano? Happy birthday ka, Bili. Ay, mag-greet ka ng happy birthday. Okay, magsabi na kayo sa inyong anong sasabi? Si Ate Princess mo na. Ate Princess, anong masasabi mo? Happy! Happy? Yes, kasi nakapunta ko dito. Happy lang? Naka-cellphone ka. Happy lang, what's yung... Look. Ayan. Ate, yun lang ang masasabi mo? Ako? Ayun lang masasabi niya, guys. Wala tayong magawa. Upshot, someone needs to suck. Okay, ikaw Noy. Noy, anong masasabi mo kay Daddy Perman sa birthday niya ngayon? Guys, abol. Ano Noy? Hindi ko narinig. Ito po sila. Ito naman si Ate Ten. Ate Ten. Si Daddy. Birthday? Anong wish niyo? Bakit kami mag-wish? Kaya may birthday. Hello? Dapat mag-wish din kayo. Aray! Kakaiba. Bakit ang sila to? Ila, anong masabi mo kay Daddy Perman ngayon? Happy birthday, Daddy! Naglalaro ka lang. Shout out din sa mga naglalaro ng ML. Yan. Matindi. Sino gusto magpabuhat dyan? Sabihin niyo lang. Sa magpabuhat daw. Malakas na itong ML niya, guys. Sa magpapabuhat dyan, mag-message lang dito. Mag-comment lang sa dyan, sa magpapabuhat. Pag hindi kayo mabigat, pubuhatin kayo, guys. Kahit ano kayo kabigat, pag diligawan ko pa rin kayo, balot. Ayun. Muro. Gano'n nga para mapapayok ko sa mga sige, napin mo yung sabi niya. Blurred. Pangit i-live tong cellphone na to. Yan. Kung nag-bibo ka na lang. Bibo nga to. Shout out sa Bibo dyan. Disappointed po ako sa Bibo na to. Ako si Will. 14,000 na halaga, di man ako komportable sa kanyang performance sa camera. Yan. Kung padalos-dalos, di nag-iisip. Kaya guys, advice ko sa inyo dyan, pag bibili kayo ng cellphone, wag padalos-dalos. Kasi baka pagkatapos disappointed. Di masyadong malinaw kasi yung camera niya eh. May mga option na Hindi kalinawan yung camera, iba talaga pag Samsung. Guys, sa mga gustong magbablog dyan, kailangan Samsung talaga. Samsung na lang talaga. Dati masaya ako sa Vivo, ngayon malungkot na ako dahil dati kasi di kasi ako nagbablog. Okay na sa akin, komportable na ako sa mga sa mga pag nagbablog pala hindi sapat tong hindi maganda tong Vivo i-vlog. Oo.
Disappointed talaga ako sa mga pangyayari. Yan guys, yung ating bawang at sibuyas. Ay, dali na. Alis na tayo. Umalis na tayo. Saan na tayo? Ikaw nga, bibili kayo po. Bagoong. Barrio Fiesta ang bagoong na bibilihin nyo ha. Yung kulay green, ay kulay yellow na Ano? magbalot niya. Isang baryong pista ang bibilhin ka. Neng! Di ba Ang Barrio bigat na. Fiesta yung yellow ang balat? Be, Be, Samahan mo nga sila. pabilihin mo na ko ang isang bagoong na baryo. Isang bagoong na baryo? O bagoong na baryo? Ah, kala ko kasi isang baryong pesta eh. O yan ang masabi mo sa birthday ng tito mo, Be. Magsabi ka dyan. Anong sabihin mo? Di ba makasali yung birthday? Uy, okay lang yan. Sa Mercury's pa. Advance. Sa Mercury's na ako magsasabi, di. Ay, sa Merkulis na. Kung yung ano, In advance. sasabi ko, kailan ako. In advance lang kasi namin to guys kasi... Oy, dito. Sabi ka, anong sasabihin mo? Download ko kung mamaya yung mga nasa GC. Na kailangan na may pasiran. Nasa GC lahat. Nasa GC lahat? Buti pa kayo sa GC. Ay, sabihin ko, bantayan mo si Ila tatay. Patay tayo dyan. Patay tayo dyan. Nagkaroon ng vlog. Ano nangyari? Din, ang pira mo, din. Nasaan na? Hala, Hindi, nandito. Baka nilulog na lahat. baka nilunok na lahat ha. Pati tayo dyan. Lagi na pangit na mag-video ah. Pangit be. Pangit be. Oh, gablard siya pag iikot mo. Ha? Ayan oh, nawala-wala siya oh. Pinokos ko na nga to eh. Ay, live kasi to eh. Live kasi. Ay guys, welcome back sa araw na to. Isa pong mahalagang araw. Yan sa ating kita na may birthday. Happy birthday in advance. Hello guys. Sa lahat ng mga naimbita dyan, pumunta na po dito at makikain na. Umpisa na natin ang ating kainan ngayon. Tigiding. Ano yan? Ano yan? I-unboxing natin yan. Oy, Maya, honey. Ang kukunin na yung maya. ay kailangan natin yan mamaya. Ha? Happy birthday to Okay. Ay, dandanin mo. Ila. Hindi mo pagkukuha ka ng video. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Magawa mo, bebe. Happy birthday. Doon ka rin. Sasayawan natin. Halika. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Maligayang bati. Maligayang bati. Maligayang bati. Agad. Guys, gusto mo talagang ano? Sumayaw. Talaga ng kaibigan dito sa YouTube talagang gagawin talaga lahat parang makuha ang mga kalooban. Kaya guys, please like and subscribe para maging kaibigan tayo. So, sa mga kaibigan ko dyan at sa mga hindi pa kaibigan, gusto ko kayong maging kaibigan. Sana all. At saka sa mga hindi gusto maging kaibigan ko, bahala na kayo dyan. Basta ako, magiging gusto kong kaibigan din lahat. Sa kaya, Ano po yan natin? ikaw naman, Ken. Ikaw na naman magsalita. Alam mo kasi,
Napaka-mahirap talaga magsalita dito sa YouTube. Alam mo naman ang buhay natin dito. Ganyan lang talaga. O ikaw, Jenny Escobedo, ano masasabi mo? Ay, dalawa na pala ang Dalawang libo na? Ay, palawagan yung isa. Ano yun? Ano ang ginagawa mo? Ang ginagawa mo ay ginagawa ko. Yo! Re, Ay, akin na nga, Re. ano? Akin. Ang... Huwag ka na kayo sumama ka. I-transfer mo na lang sa Gcash niya. Ay, ikaw na lang magpaano? Ano? I-transfer ko na lang ang pera sa'yo. Ikaw na lang mag-cash out. Cash out? Ay, kaso wala. Ha? Okay guys, hanggang dito na lang po ang ating live ngayon. Ha? Nare! Maraming One. thank you. 1, 2, 3, 4. Send ko sa'yo. Send mo na. Number nga. Sinak muna? Ha?